mabawasan ko ang mission ko. Kapuya, ni kinabuhi ako eh. Sige naman tagsuguan. Narda, kailangan na kitang ihanda. Nabali-balian, tani. Okay. Ano, bisag ka maoy? Nalimot ka anak ko nimo. Dati di ka masugo, ha? Tabang! Yung abilidad mo sa pakikipaglaban, maaaring hindi pa handa. Pero ito, nasa tamang lugar. Sure ka ma? Padayon patahaning kalakihan? Ooy, push patae. Mura naman tag-Dalmatian, ane! Mag-superhero pa baya ka? Pwede sa'yo na! Para saan ka talaga yung training na yan? Oo, para mapagtanggol yung sarili ko, pati na rin si Ding. Tansa! Ibutang sa siguro rin ako kung bag na! Kabugkat, ane! Come to mama! Ayaw, bante! Ibang bago! Hanak ha! Galing mo eh. Sure ba? Pakbuak! Tignan mo, Shooting star! Tayo sa wish ko! unta malangkat ako sa kong crush. Hindi yung shooting star ate. Panira kay ka ha? Nandito na sila. Ha? Nanas sila! Alam, wala pa rin ako kalungag! Halit na hilang. Ma! Ikaw si Darna! Wa ka kadawat sa memo. Hala, hindi informed. Di mo mama Darna! Ikaw ang susunod na protector ng bato. Asa man nila palit na snowbear? Kano ko ba? Tawagin sa di mo kaugalingon ay! Naunsa! Klaro aning nanarbaho pa ta! Hala nga sunod! Ako'y kabugan! Wow, Janela! Grabe yung entrance! Kita mo ito! Papakain tingog, makapakpak na ka! Langkat! Sa bandang huli, nahanap pa rin ako ng aking tadhana. Ding! Ang bato! Ding! Ang baso! Abi sa dimong ang bato! Pakipasay taon sa tagay kaya ang baso gilumot na! Hindi ko alam kung kaya ko, pero kailangan kong pilitin. Tadak ko sa daning batuhay! Dumokon, be! Og.